Yan. Siya. Lagyan na din po natin yung ating lemon. Isang buong lemon po siya. Iluluto po natin siya ng 2 minutes. 1 to 2 minutes po. Ang bango. Ang bango po. Naaamoy ko na po yung luya tsaka yung lemon. Ayan na po siya. Pag hinangon na po natin, ilagay na po natin siya sa baso. Saka po natin siya lagyan ng honey. Spoon. Pwede lang. Pero kung ayaw nyo po ng masyadong matamis, 1 spoon is enough po. So, okay na po siya. Pwede po natin inumin na. Madali lang naman po siyang gawin. So, let's start a healthy living.